per kilo ng mga latag po ng galunggong. Ang mga per kilo po ay 160 pesos po. At yung mga tumpukan ay 100 pesos. Boss, shout out. Good morning. Good morning po. So, good morning po sa mga mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market. So, ang per kilo po ng kanyang mga tilapiang Batangas ay 100 pesos per kilo. So, busy na naman ang ating idol sa paglilinis. Talaga napakasipag. Shout out sa mga customer natin. Ayun, shout out po sa mga customer ni Lodi. Per kilo ng matambaka, 160. Shout out, bossing. Tapos yung per kilo ng mga galunggong, 150 per kilo. Kani singkamas mo, pogi? 50 na lang yun, 160 na po na ngayon 50 isang tali. Yan po singkamas, 50 po isang tali. At yung mga manggang hilaw po ay 80 pesos per kilo. Kano kilo lapu-lapu? 400. Bisugo mo magkano? 300 ang per. Alakaak? 260. So yun po yung presyo ng mga sariwang isda, no? Nalakaak, bisugo at lapu-lapu. Tahong. Ito po, ganyang kataba po yung tahong natin. Hi, shout out. Shout out po, Nay. Good morning po. Magkano po ang ng tahong po natin ngayon? Ngayon, sandaan lang po. Ang isang tabo pa rin po. Isang tabo po. Ang ating mga tahong ay mahilab-hilab po, no? Magaspang ang ating mga tahong na ganyang katataba po. Ang hipon magkano? 380. So 380 po ang per kilo ng mga hipon. Biyernes, mahal na yan. Bukas, ganun din yan sigurado. Webis na Ang alumahan po natin dito ay 200 pesos per kilo. Ang mga galunggong po natin ay 160 per kilo. Boss, good morning. Magkano lumot mo? Uy, 300 lang pa. Ang per kilo? So ito po, no, 300 ang per kilo ng kanyang mga lumot na malalaki. Ito yung mga limasag na buhay, oh. Magkano limasag? 140. Matataba. Ayan, 140 po ang per kilo. Buhay po yung mga limasag. 250 sa mga pusit, lumot. At ang ating mga bisugong bato ay 130 per kilo. So yung mga saliginto natin, ayan. 170 lang, buscando 170. Per kilo? Oo. 170 saliginto. 170 per kilo. Pagi mo magkano? 120 lang yan, buscando. Kano? 120. 120 po ang per kilo ng pagi. Napakaganda, oh. Boss, magkano per kilo? 150 lang. 150 na per kilo ng mga galunggong, no? Na inyong mabibili. Shout out doon. Shout out. Jeff Baliw, shout out sa'yo. Wala si Jeff Balo. Wala na naman. Absent na naman. Magkano naman ang presyo nito, bossing? 160. 160 ang per kilo. Yung labahita? 200. 200 ang per kilo, no? So, ang ganda, oh. Mga sariwa po yung mga isdang bato. So, ito po yung 100 pesos kada piraso. Tapos, yung tilapiyang Batangas po magkano? 110 lang. 110 po ang per kilo. Ito, malalaking mga bangus na talagang bangus dagupan. Ayan, no? Maganda ang pagkakahulma, no? Bilog na bilog po yung ating bangus dagupan. Tapos, kada piraso po doon ay 140 isang piraso at meron din pong 150. Ate, magkano po yung presyo po nito? At 220 naman po ang per kilo. Mahigit 1 kilo po yung ganyang kalaki na bangus dagupan. So, yun po yung mga presyohan. Update. Good morning, good morning, good morning po sa ating lahat. Tayo ay mag-update ngayon pong araw ng Miyerkules Santo. So aalamin natin yung mga presyohan ng kanilang latagan ng mga seafoods para sa kaalaman din po ng ating mga dumarayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At sa mga nagtatanong din po, no, shout out po sa inyong lahat. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Ito po yung mga mangga na nakatiklis na ilalatag pa lang po, no, dito ng ating mga vendor.
So alamin natin yung mga presyo ng mangga na kanilang ilalatag. Ayun, yung presyo po no, ng mga per kilo ng mga manggang hinog ay 80 pesos. So araw po ng Miyerkules ay napakarami na po mamimili dito sa Malabon Fish Market. At ito po yung mga presyohan ng kanilang mga latag ng kanilang mga seafood. Per kilo ng mga latag po ng galunggong, ang mga per kilo po ay 160 pesos po. At yung mga tumpukan ay 100 pesos. $360. Ayun, no? Ang presyohan po ay 350 per kilo. So meron po dito 70 pesos isang piraso at 100 pesos. Yan po yung mga panindang bangus ni Boss Maing. Bangus dagupan. At meron din pong 130. Dito ay 320 naman po per kilo ng mga hipon. Boss, shout out. Good morning. Good morning po. So, good morning po sa mga mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market. So, ang per kilo po ng kanyang mga tilapia Batangas ay 100 pesos per kilo. So, busy na naman ang ating idol sa paglilinis. Talaga napakasipag. Shoutout sa mga customer natin. Ayun, shout out po sa mga customer ni Lodi. Salamat po, thank you. Oo. Tagapagtanggol. Boss, thank you ah. Bossing, good morning. Good morning. So, may mga M-cut po at pinagilid lang po yung mga nagbebenta po dito ng seafood sa Malabon Fish Market. So, ito po yung mga latag din po nila ng mga gulay na mabibili po sa murang halaga. 50 pesos kalahating kilo, meron po 20 pesos. Ayan po yung mga presyo. Pakpak 130 pesos. Half na pakpak, no? Kaya po tayo nag-update dahil sa ating mga kababayan, no, na nagtatanong po sa ating pagbablog dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. At ang mga presyo rin po ng mga gulay. May mga 20 pesos, 50 pesos, no? Shout out po at good morning, good morning. Per kilo na matambaka, 160. Shout out, bossing. Tapos yung per kilo na mga galunggong, 150 per kilo. Magkano ang palaya mo? Ang palaya, 50. Per kilo? 3 piraso. O, 3 piraso, 50 pesos. Malalaki yun. 1 kilo na yun. Meron na, 1 kilo. Nakatumpok. Ayun na, nakatumpok po. Yung per kilo, magkano? 90 lang. 90 pesos po, yung per kilo ng mga ampalaya. Ito po ay mga 20 pesos. 20 na lang, madam, 20. Bawang po natin ay 20 pesos Siya, madam. na kada plastic, no? Shoutout. Boss, thank you. Dito po yung mga presyo ng mga manggang hilaw. Shoutout sa'yo, Pogi. Magkano yung singkamas mo, Pogi? 50 na lang yun. 160 na. Maubos ko na nga yun. 50 isang tali. Yan po singkamas, 50 po isang tali. At yung mga manggang hilaw po ay 80 pesos per kilo. Ayan, crab. Opo. Boss Lando Explorer po. Sa YouTube channel. Boss Lando Explorer.
So, yan po, pinagkakagulong po yung mga panindang mangga, no? Ng ating mga vendor po dito sa Malabon Fish Market. At ganyan po yung karami na dumayo po ngayong araw ng Miyerkules Santo. Ito po ay tuloy-tuloy na bentahan po dito ng mga seafood. At mag-aalam-alam tayo ng mga kanilang latag, ng mga ibinibenta, no? So, sa oras na ito, o sa araw na ngayon na nandito tayo sa bayan ng Malabon, ay Oh, dahil 10 lang oh. wala pa tayong gaano nakikita ng mga latagan po ng mga maraming talaba na mga ibinebenta po sa ating mga kababayan. So yan po yung mga mamimili po natin na tumatangkilik ng seafoods po ng Malabon Fish Market. Ang kanduli po dito na tumpukan ay 50 pesos lang po at sa mga alimasag. So yung mga malalaking mga alimango natin, no, wala tayo ganun makitang latag sila. Ang mga kagandahan po dito yung mga alimasag po na kanila mga ibinebenta sa ating mga mamimili. Yung mga presyo po dito ng mga isdang tawilis na kanilang ibinebenta sa ating mga mamimili ay 100 pesos na per kilo. So napakaganda yung mga sariwang latag, oh. Tapos yung mga tahong. Tahong po ang latag po ngayon dito. At ang maganda natin mga lapu-lapu na kanila mga ibinebenta. Bisugo kaya. Kano kilo lapu-lapu? 400. Bisugo mo magkano? 300 ang per. Alakaak. 260. So yun po yung presyo ng mga sariwang isda, no? Nalakaak, bisugo at lapu-lapu. Boss, salamat. Thank you. Tapos ito po yung latag nila ng mga tahong. Ito po, ganyang kataba po yung tahong natin. Hi, shout out. Shout out po, Nay. Good morning po. Magkano po ang ng tahong po natin ngayon? Ngayon, sandaan lang ho. Ang isang tabo pa rin po. Isang tabo po. Ang ating mga tahong ay may hilab-hilab po, no? Magaspang ang ating mga tahong na ganyang katataba po. Tapos yung mga takal din po dito ng mga talaba ay 100 pesos po. Sigurado ito bukas napakarami. Napakarami na mailalatag dito ng mga talaba. Dahil kumukuha pa lang po sila sa mga nagbabagsak po dito ng mga talaba at tahong, no? Tsaka bukas ay aalamin din natin yung mga latagan. Talagang tuloy-tuloy po natin yung i-update para sa ating mga kababayan, yung mga presyuhan at latagan po dito sa Malabon Fish Market. Ngayon pa lang po ay napakarami na po namimili, no? Yung iba po kasi mga nagbakasyon na sa kanilang mga trabaho. Kaya yung mga mamimili po natin ay nandirito at naghahanap ng mga murang presyo ng mga bilhin na inyong maiulam sa hapagkainan. Boss, magkano yung malalaki mong hipon? 360 lang, 360. 360 naman po sa malalaking hipon. Ito na pinakamalaki yung hipon, boss. 360 per kilo, no? Big size. Wala ka 10 piso, boss. So ayan po yung mga ano nila, no, ng mga galunggong. May 50 pesos at 100 pesos na tumpukan. Dito ang ating mga kabayat o mga hasa, no? Mga presyo, napakaganda at sariwang-sariwa po. Nangingintab pa siya, no? 360 per kilo. Ang hipon magkano? 380. So 380 po ang per kilo ng mga hipon. Biyernes, mahal na yan. Bukas, ganun din yan sigurado. Webis na eh. Tapos yung mga mais po natin dito, oh. 4 pieces, 50 pesos. So shout out, bossing. Shout out. Yan po yung paninda niya mga sweet corn na 4 pieces ay 50 pesos.
So medyo may kaluwagan kasi yung ibang mga vendor po natin ay pinagilid para sa bigayan po sa mga motorista na dumaraan dito po sa kahabaan po ng Malabon Fish Market. So may mga presyo po ng mga sibuyas ay 100 pesos. Tapos 50 pesos sa mga kamatis natin. Ang ating mga bawang ay 3 pieces po ay 20 pesos. So medyo may pagtaas at paggalaw yung mga hipon na nabibili po dito sa Malabon Fish Market. Dahil ang mga hipon po natin ay, yun nga, natanong natin sa ating mga nagtitinda ay pumalo po ng 380 ang pinakamataas na per kilo. Pero ikutin pa rin po natin itong Malabon Fish Market at marami sa ating mga kababayan ng mga namimili. So 280 naman po ang mga per kilo po dito ng hipon. Tawilis po natin ay 70 pesos. Ang alumahan po natin dito ay 200 pesos per kilo. Ang mga galunggong po natin ay 160 per kilo. Good morning po. Tapos may mga pusit lumot din, no, na malalaki. Ganyan karami po yung mga dumayo po dito sa Malabon Fish Market at talagang sinusulit po nila ang kanilang paghihikot sa kanilang pamimili ng mga uulamin sa pamamahay. Boss, good morning. Magkano lumot mo? Uy, 300 lang pa. Ang per kilo? So ito po, no, 300 ang per kilo ng kanyang mga lumot na malalaki. Pusit lumot, ayan. So sigura po dito yung mga per kilo, no, ng mga tawili 50 pesos po. So mga sariwang latagan po, mga kabababa lang po ng kanilang mga isda at latag dito. So yung mga presyo po dito ng mga sapsap ay 200 ang per kilo. So mura po. Oh, yung mga nangunguya kayo ngayong araw mo. Kayo. Masarap yan, lagi palaman. Hipon 350 per kilo. So shout out Pango. Nabuhay si Pango. Tagal Pango ah. Shout out sa'yo Pango ah. Nadali na naman natin si Pango. 350 per kilo. Ayan po, 350 po per kilo ng mga hipon. Ito po yung mga tinutumpok na galunggong. Magkano tumpukan? 50 pesos na mga tumpukan ng galunggong. Ito yung mga limasag na buhay, oh. Magkano limasag? 140. Matataba. Ayan, 140 po ang per kilo. Buhay po yung mga limasag. Si Mami, gumagalong dyan. Pinamili ka, mas masakit yan. So, pili. Pwede po pili, no, ng inyong mabibili na matataba ng mga limasag. Dito po ay 100 pesos naman po. Pangsakto ang panggata sa mga ulaming nyo, no? 100 pesos per kilo ng mga limasag. 100 ang kilo ng mga galunggong. Mayroon din pong 50 pesos. So, bagong baba sa lancha. Kaya mga tumpukan po 50 pesos po, no, sa mga galunggong nila. Tapos yung mga 80 pesos na kada kilo. 80 pesos kada kilo ng mga tilapiyang Batangas. 120 po sa malalaki. At ito po yung presyo 100 din po at 120. Arka! So tayo ay sumisingit-singit sa ating mga mamimili. Talagang naiipit tayo, no, sa ating pagbablog. Dahil konting pasensya lang po talaga tayo dito. Dahil talagang pag dumagsa ang ating mga mamimili rito ay talagang tangkilik na tangkilik nila yung mga isda o seafood dito sa Malabon Fish Market. Shoutout po, Nay. Good morning po. Ayan po yung presyo ng paninda po dito ni Nanay, no? 320 po sa mga hipon niya. Quality, darling. Ayan, ang ganda po. Sariwang mga hipon. 320 per kilo.
Malulutong yan, darling. Ayun, no, malulutong na mga hipon na inyong mabibili. So sa kabila naman po ay 400 pesos. 400 pesos per kilo ng hipon. Nay, salamat po. Thank you. Thank you rin. Ayan yung mga latagan po, 50 pesos. 50 pesos na mga tumpukan ng galunggong. Dilis po ay 80 pesos per kilo. 360 per kilo ng mga hipon. O nga eh. Nahuli tayo sa latest na update eh. Yan po yung presyo. Tawilis po natin ay 100 pesos per kilo. 60 pesos per kilo ng mga galunggong. 120 per kilo ng mga gulyasan. So tuloy-tuloy lang ang ating pag-update para sa kaalaman ng ating mga mamimili. $110 per kilo ng mga tilapyang Batangas. 280, 380, 320 ang mga per kilo po dito ng mga hipon. So, dagsa po yung mga hipon natin pero ang presyohan ay naglalaro po sa mga murang halaga. May mataas, meron din pong mababa. Sana po tamay ka. Alimasag. Marami pong mga alimasag na bentahan po dito, no? Ayun po yung presyo, 140. 100 avatar? 140 sa saan. Ayun, no? 100 at 140 na per kilo ng kanyang mga bentahan ng alimasag. Alright, so nakakalagpas tayo sa ibang mga latagan po dito. Gawa po ng marami po yung mga namimili at talagang, ayan po, ganyan po pagkaguluhan yung mga bentahan din po dito ng alimasag. Talagang mahilab-bilab na ang ating mga alimasag o magaspang na kanilang mga ibinibenta sa ating mga kababayan. So dito tayo sa mga update natin ng mga isdang bato. So tumpukan ng galunggong ay 100 pesos. Yung mga salmon natin 150 per kilo. 250 sa mga pusit, lumot, at ang ating mga bisugong bato ay 130 per kilo. So yung mga saliginto natin, ayan. 170 lang, buscando 170. Per kilo, Oo. 170 saliginto. 170 per kilo. Eh pagi mo magkano? 120 lang yan, buscando. Kano? 120. 120 po ang per kilo ng pagi, napakaganda. Oh. Yan po yung mga nakikita nyo pong latagan, no, sa pag-iikot po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So mura po yung mga presyon po ng ibang isda. 420 sa per kilo ng kanilang mga hipon at meron din pong 50 pesos kada tumpukan at 320 po doon. Soking mo. Oh, wala yun. May baril na kilo. Oo nga. Ayaw mo lang yung pamot. So yan po yung presyo, no, ng kanilang mga bentahan ng tilapia, bangus at pusit. Yan po yung per kilo. Ito yung wala sa ano. Ito yung mga gulyasan, 130 per kilo, at ang mga galunggong
Boss, magkano per kilo? 150 lang. 150 na per kilo ng mga galunggong, no? Na inyong mabibili. Shout out doon. Shout out. Jeff Baliw, shout out sa'yo. Wala si Jeff Balo. Wala na naman. Absent na naman. Lagi may session. Kaya mga tumpukan na inyong mabibili sa murang halaga, talagang makakasulit na kayo. Yan o, 100 pesos lang po ang tinumpok. So shout out, good morning. Magkano ang ulo? 100 ang tumpok. Ayan, ulo po ng ano. Bigit o maya-maya, no? 100 na tumpukan. Dalawang tumpok, 150 ah. Binibigay ko na. Ito, magkano? Wala. Sandaan ang tumpok niyan, boss. Ayan, 100 pesos na tumpukan po. Opo. Domeng. Plastic. So yan po, no, yung tumpukan. 100 pesos sa mga tilapia. So dito tayo sa kabilang side. Boss Ed Pompak, thank you ha, salamat. Ay, shout out pong muli. Shout out. Di ba tayo magkakape? Crisel Rosales. Ano? Crisel Rosales. Rosales? Crisel Rosales. Crisel Rosales, shout out sa'yo. Mahal na mahal mo, boss. Ayun, mahal naman ni Boss Ed Pompak, shout out. Thank you, Boss Ed. Salamat. Dito tayo sa mga tumpukan, no? Boss, magkano hipon? 300 ang per kilo ng hipon. Ito yung mga bentahan dito ng magagandang dalagang bukid. Itong tumpukan na yan po ay 100 pesos, no? Tapos mga galunggong. Ito yung mga galunggong, alamin natin yung mga presyo. Ayan, 50 pesos po yung tumpukan, no? Shout out sa inyo tandem. Shout out Boss Tinong and Boss Onze ng Malabon Fish Market. Shout out sa inyong dalawa. Ito 100. Saan dyan? So dito naman tayo sa Latagan dito, no? Dito tayo sa mga tilapia nila. Ayan po, 100 pesos po per kilo. Good morning. Good morning. Matamlay ka ata. Ha? Sino naman ang kalaban mo? So ayan po, ang presyo ng kanilang mga tilapiyang Batangas ay 100 pesos na mga per kilo. Tapos yung galunggong ay 50. Eh yung mga snapper mo magkano? 120 lang kilo. 120 ang per kilo. Katsareta. Yan, 150 lang siya. Ayun, 150 po. No, isang piraso. Yan po yung latag niya ng bentahan ng isda. Boss, thank you. So yan po yung mga presyo, no, na update natin dito sa Malabon Fish Market. Talagang mababa yung mga presyo ngayon ng tilapia at sana bumaba pa rin ang mga susunod na araw ang mga presyohan, no? Tilapiang Batangas ng Malabon Fish Market. Yan po ay 150 kada piraso ng mga bangus dagupan. Totoo ba yan, Nanay Noemi? Nandun kayo kanina eh. Maaga sila pumunta eh. Yan po ang presyo, 110 per kilo. Sa malaki, Nanay Noemi, magkano presyo? 220. 220 ang per kilo. Laki oh. 220 per kilo sa mga maliliit po. Ano na lang, peraso na lang, 170. Ayaw, 160 at 170 po ang per piraso ng mga bangus dagupan na inyong mabibili. Sobrang init eh. Kaya ginamihan ko yung
Ito, yung mga labahita, no? Magkano naman ang presyo nito, bossing? 160, 160 ang per kilo. Yung labahita, 200. 200 ang per kilo, no? So, ang ganda, oh, mga sariwa po yung mga isdang bato. Yun po yung presyo. At dito po tayo sa mga bangus at tilapyang Batangas. So, ito po yung 100 pesos kada piraso. Tapos, yung tilapyang Batangas po magkano? 1 lang. 110 po ang per kilo. Ito, malalaking mga bangus na talagang bangus dagupan. Ayan, no? Maganda ang pagkakahulma, no? Bilog na bilog po yung ating bangus dagupan. Tapos, kada piraso po doon ay 140 isang piraso at meron din pong 150. Ate, magkano po yung presyo po nito? At 220 naman po ang per kilo. Mahigit 1 kilo po yung ganyang kalaki na bangus dagupan. So, yun po yung mga presyohan. Update natin dito sa Malabon Fish Market. Ito po yung papasok ng Fishport po, no? Dito po sila nakapwesto. Bukas po ay nandun po sila sa tulay, no? Ng kahabaan o sa Malabon Fish Market. So, yun po si kuya at si ate na nagbebenta po dito ng tilapyang Batangas at bangus. Yung mga nakita natin mga latagan nila noong mga nakaraang araw ay mga isdang bato, kagaya po ng mga tuna, gulyasan at mga batalay. So ngayon wala po silang latag, bangus at tilapyang Batangas. So marami pong salamat. Thank you po. Big hit. So shout out Lodi. Alright, so yun na nga po at nakapag-update na tayo dito sa kahabaan po ng Malabon Fish Market at talagang solid. At yung ibang mga latagan po dito ay napakamura pa rin po ninyong mabibili. Ang may pagtaas lang po talaga dito sa paggalaw ng mga presyuhan, yung mga hipon, no? Boss, shout out po. Alright, so shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga viewers po natin na lagi sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan po ng Malabon at sa ating mga kababayan na dumarayo, sa mga nagtatanong po, no? Ito na po yung bago nating update ngayon pong araw ng Miyerkules Santo at sa mga vendor po natin na matisipag na nakakapagatid ng mga murang presyo ng mga bilihin dito po sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.